Yo, what's up sa inyo mga kamoto. Bali, andito tayo ngayon sa LTO Alaminos. Ayan. So, andito ako sa sa side ng LTO Alaminos. At ipaparehistro ko sana tong motor, si Blacky. Kaso ang sinasuggest nga sa akin, kasi November ko siya nabili, November 22 last year. So November na ngayon, no, ipaparehistro ko sana siya. Pero ang problema is ina-advise sa akin, or ina-advise sa akin na sa December na ako magparehistro. Kasi para hindi na daw ako magparehistro ng February next year, kasi nag-end ng 3 yung 2 yung plaka natin, no. So tinignan ko naman yung OR nya, guys. Bali ang nakalagay kasi dito sa OR nya, January 4 yung date na parang nabayaran. So nagtataka ako kasi November ko siya binili, so dapat November din mag-expire yung OR nya. Nakalagay dyan na yun, no? Pakita ko. Ayan, no? January 4 2022. So January 4 pa mag-expire, no? So hingi lang ako ng advice. Balayan ko. So ayun, guys, ang advice nga sa akin is pati yung niya, pati yung CR niya pala, oh. Hindi pa ako lang. Ayun na. Thank you. Pati yung CR niya pala, guys. Ayun, no. January 4 2022. Ang sinabi naman sa akin, since nag-end sa 2 yung plaka natin, kahit sa February daw pwede. Nalilito lang kasi ako kasi nung nahuli yung 4 wheels na sasakyan, bali nahuli ako ng February, tapos binili ng January yung sasakyan. Ang sinabi sa akin sa LTO, expired na yung rehistro niya nung January, kasi yun yung date, yun yung month na nabili. Ewan ko kung yun din yung nasa rehistro niya, guys. Ang tingin ko, oo, yun. Kaya nag-penalty ako. So para sure, guys, para sure, dito na lang tayo mag-depend. Ayan, kung ano yung date ng ORCR nya siguro. Ayan, no? Parehas na January 4, pero November ko siya binili. So ang alam ko, mag-expire siya ng January, para sure na. Pero ang sabi sa akin hanggang February, kasi 2 nga yung ending. So nakakalito, guys. Para hindi kayo malito, yun na lang gawin nyo. Diyan na lang kayo mag-base kung ano yung nasa ORCR nyo na date. Yun siguro yung expiration nya. Huwag nyo nang paabutin na aantayin nyo yung aantayin nyo yung ending ng plaka nyo para magparehistro. Kung ano yung nakalagay na lang na date sa so ayun, babalik na lang ako ng December. Babalikan ko kayo, sasabihin ko kung magkano yung nagastos ko, tsaka kung ano ba talaga. Ayan, so yan lang, update lang. Maraming salamat. Malapit na kasi yung endurance, kaya sinisigurado ko lang na makakasali ako. So based naman sa ORCR, January 4 pa yung nakalagay na date. So alam ko yun yung mag-expire. So yun, sinigurado ko lang. So salamat sa panonood. See you sa next vlog. Hintayin nyo yung update ko, guys. Bye.